Na, lumakas yung ulan mga master. Good morning mga master. Lunes, April 19. May bagyo po tayo ngayon dito sa Albay. Napakain tayo ng manok. Yan, baha. Umapo yung fish pond. Labot sa manukan. Gutom na aking mga manok, mga master. Yan. Buksan natin. Papakain tayo. Oh, yun yung tubig. Papakain tayo ng manok. Yan. Pasalamat tayo mga master dahil hindi lumakas yung bagyo, hindi naglandfall sa Luzon, especially dito sa Bicol region. Yan. Gutom na gutom ang ating mga manok. Kukuha rin tayo ng mga itlog mamaya. Pakain natin. Gutom sila. Pala mga master, naubusan tayo ng ipa. Hirap makapunta ngayon sa pinagkukunan ng ipa kasi maulan. Baka basa yung mga ipa nila, sayang. 30 pesos per sako dito sa amin ng ipa. Kaya mamayang hapon dinis na lang para hindi gaano baho. Ayan, ito yung mga itlog. Krr! Kuha tayo ng itlog. Yan muna ang pagkain ninyo. Wala muna tayong mga gulay-gulay. Yan, may bunga yung mangga doon. Labas na tayo mga master. Maulan. Op. Ayan naman po ang ulan. Hirap. Bagyo, baha. Natumba yung kamuting kahoy mga master. Bali. Na, lumakas yung ulan mga master. Bali before po pala dumating yung bagyo, naka-range na tong mga manok natin.
Hindi ko na sila kinukulong dito sa bahay nila. Free range na sila. Wow, may Azolla pa. Master, ibabalik natin to. May mga tumubok ulit ng mga Azolla. Ito mga master ang Azolla. Yan. Paparami ulit tayo na itong Azolla dahil naubos yung Azolla sa ating fish pond mga master. Yan na. Maulan. Yan ating Madre de Agua. Isa, dalawa, tatlo, apat na Madre de Agua yan mga master. Puputol tayo ng mga cuttings dyan, tsaka tanim ulit para mapuno to ng Madre de Agua ang manuka natin mga master, hindi masyadong mainit. Yan na. Ito po si Bagyong Bising. Salamat tayo at hindi naglandfall sa Bicol region, sa Luzon, sa Northern Visayas, Eastern Visayas. Yan po ang ating mga manok. Dito muna sila. Bukas, pag maganda na ang panahon, labas na sila, range ulit. Ano, may Azolla talaga master oh. Halos 3 buwan, 4 na buwan tayong walang Azolla. Pero ito, yung mga tumutubong Azolla master, siguro yung mga tira-tira pa ito nung natnuyo na buhay. Maraming naghahanap sa atin ng Azolla, magandang patuka sa mga manok. Paborito ng mga manok natin master. Sayang ito mga master, kailangan ibalik natin sa tubig. Ito duckweed. Duckweed ba? Oo. Yan yung duckweed mga master na sumasabay sa hanggang mahalo sa ating Azolla. Lugi tayo nito mga master. Kung lahat duckweed yung tutubo, lugi yan duckweed mga master. Pwede naman pakain sa mga manok, pwede yan yung duckweed. Pwedeng pakain din sa mga manok, pero pag ibebenta natin yung Azolla na may halong duckweed, mura na. Yan o, karamihan duckweed. Kurakding na may ano pa o, may 30% more na duckweed mga master. Karamihan duckweed talaga yung tumubo sa ating fish pond. Yan. Maapaw yung fish pond natin mga master. Sayang yung kamuting kahoy. Sana dumami ang ating Azolla. Matalo nila yung duckweed para maganda. So, yun na muna mga master. At malakas talaga, lumalakas na yung ulan. Kailangan na natin umuwi. At
nababasa yung mga itlog natin. Kaya gulo ng buhok. Gago. Oh. Kaya stay safe. Please like and subscribe to my channel. Please mga master, tulungan nyo po ako. Palakihin natin tong YouTube channel ko. Tsaka hindi ako nakakagawa ng probiotics dahil wala akong makuhang molasses dito sa amin. Siguro gagawa ako brown sugar na lang. Pero pareho lang yon. Basta ituturo ko sa inyo mga master, pagkatapos nitong bagyo gagawa tayo ng probiotics para sa ating mga manok. Lalo't na't ngayon umulan, maulan, sigurado sisipunin ulit yung ating mga manok. Pero wag naman sana. Sige po master, God bless po, stay safe, and suportahan niyo po ang aking YouTube channel. Please, thank you. Sige po mga master, goodbye.